Kabilang sa mga namatay na miyembro ng New People's Army sa naganap na engkwentro sa Tuboso, Negros Occidental, si RJ Nicole Ledesma ang 7th nominee ng Kabataan Party List na karaang 2022 elections. Matatandaan na 19 ang namatay sa bahagi ng NPA sa engkwentro laban sa 79th Infantry Battalion ng Philippine Army. Liban kay Ledesma na tubong barangay Villamonte, Bacolod City, kabilang din sa namatay si Alyssa Alano na Student Council sa University of the Philippines, Diliman, guro at tatlong hinihinalang foreign nationals. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Annalie Colastre, second cousin ni Ledesma, kahit ang pamilya nito ay walang alam na siya ay sumapi na sa rebelde. Ayon dito, madalas na hindi lumalabas ng bahay si Ledesma at tahimik at kadalasang nag-aaral lamang. Kaya hindi din nila alam na ito ay hindi na umuwi. Ayon pa kay Colastre, ang ina ng biktima ay nagtatrabaho sa Negros Occidental Provincial Government habang ang ama nito ay dating purok president. Kaya laking gulat nila nang malaman na ito ay isa sa mga nasawi sa engkwentro laban sa militar. Siyempre parang na-shock din po dahil hindi naman kami makapaniwala na naging members. So parang hindi kami makapaniwala sa nangyari. Diyan sa amin, hindi lang siya nagmimingle sa ibang mga kabataan. Andyan lang sa bahay nila. Home to school lang siya before yan. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mary Chris Alob and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!